lahat. By the way, ito ang una kong gagawing vlog. And sana po panoorin nyo. Ang gagawin po natin for today, mag-unboxing ng yunteng tripod. Okay? Ito, nabili ko kahapon to sa SM. Pinabili ng ate ko. Medyo mamahal-mahal lang, pero pag sa Lazada, mura lang. Pero kung Lazada kasi, hindi natin alam kung okay siya pagdating. O at least, kung tayo mismo ang bibili, makikita natin kung maayos at maganda. Or walang defective. Well, maganda naman siya. Bale, nabuksan ko na siya, pero naisipan ko gawan ng vlog na lang ito. Kasi yung ate ko, gusto niya din na mag-try ako, mag-vlog. Okay, di pagbibigyan natin siya. Okay, start na po. Ito siya. Meron pang naiwan sa loob. Oh, ito yung CP holder niya. Yan. Yan. Try natin buksan. Ito yung Bluetooth remote manual niya. Bluetooth remote manual. Bale, ito siya. Bale, ito yung remote control niya. Tanggalin natin. Testing natin. Kung mag-iilaw siya. Ito yung off and on. Try natin i-on. Ayan siya. Gumagana. Gumagana. Yan. Mamaya natin ito try sa cellphone. Off ulit natin. Yan. Balik natin siya sa kanyang lalagyan. Then, siya. Yan. Try natin siyang hilain. Yan. Bale, ito na siya. Ito kung saan nyo gusto. Pwedeng, ito yung rotation niya, rotation. Paiksihin lang natin. Maganda siya guys, maganda. Ito siya. Paiksihin pa natin. Para makita. Ayan siya. Ayan. Ito siya guys. Oh, maiksi na lang siya. Para makita. Yan.
Ito siya. Yan siya. Try natin yung CP holder niya. Yan. Ito siya, guys. Yan. Yan siya. Oh. Tapos na natin siyang assemblein. Yan. Yung remote nalolobat din. Ito yung sa charger niya. Ito. And then, yung manual. Yan. Ito yung free bag niya. Lalagyan. Ito siya. Maganda, diba, guys? Ito yung box. Yunteng tripod. VCT5208. Bale, nag-search ako sa Lazada. As in, ang mura, ang ganda, ang dami na ding bumili. Kaso, sabi ko nga, mas okay yung personal ko na mismo makita at mabili. By the way, thank you sa ate ko. Thank you for this tripod. I love you. Bago po magtapos tong vlog ko na to, please like and subscribe po. And please support na din po kasi this is my first time. And thank you. Bye-bye.